Hello Luxers! Welcome back to our channel. This is Anna Magkawas. Well guys, malungkot ako today pero buti na lang at ang dami nating mga bagong bags na naman. Magaganda sila lahat guys. So from these bags, nakaka-release ako ng stress. Yan. So medyo gumagaan ang pakiramdam ko. Kaya kung ikaw ay nai-stress din sa iyong buhay ngayon, keep on watching this video at siguradong magliliwanag at magniningning ang mga mata mo. Ano sabihin ko? Medyo madami-dami itong bubuksan natin guys. We have 20 new arrivals of items and most of them are good as new, good as brand new condition, as in super gaganda nila lahat guys. And for prices inquiries, please refer to our description box below this video. For orders and inquiries, just message us in our Instagram and Facebook account. Also, you may visit our shop in Market Market BGC and in Ayala Mall South Park in Alabang. We do cash, card, and layaway payment options and we ship worldwide. Okay po, so guys, sige na, simulan na natin to dahil medyo mahaba-haba itong video natin na to. Let's start our luxury massive haul, part 33. So guys, start natin muna dito sa mga small items natin. So first is this Louis Vuitton. So here, and may receipt pa siyang kasama guys ha. Ayan siya. So, ito yung receipt niya na February 5, 2019. So, as in, bagong-bago yung bag na to. And the run! Ayan. So, we have this Louis Vuitton Felici in GM size in Epi leather. So, color black siya, guys. With this pink na trimmings. Parang pink yung kanyang edge coat sa gilid. At yung loob niya is also colorful siya, pink. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda pa ng loob niya. So, wala akong makita na flaw sa kanya. As in, super slightly used. And, pakita ko sa inyo. Ito yung inserts niya inside. So, meron kang card slots, which is kasha 10 cards dito. Tapos, meron din siya sa loob. And, ito yung for your coins. Tapos, ganito yung itsura niya sa loob. And, this is made in Italy. So, here. Tapos, yung kanyang long strap. So, detachable siya. Ayan. Pwede nyo tanggalin yung chain. So, para may idea kayo how it looks like when worn. So, here. Ganyan siya kahaba. So, pwede nyo rin siyang i-crossbody. So, this one, we're selling this for only 48,000 pesos, guys. As in, still good as brand new condition. Complete with box, receipt, cards, ayan. So, next ay, we have brand new items. So, we have this Prada muna. Sorry, medyo hinihingal ako guys, ha? Feeling ko malapit na akong manganak. Oo, lagi ito itigas yung tiyan ko. So, ayan. So, meron tayong brand new Prada Gaufre in Napa leather. So, leather po siya. Ayan siya, guys. Gold hardware. Tapos, yung kanyang long strap is detachable. So, pwede nyo siyang tanggalin. And, meron siyang leather dito sa taas. So, ganito siya pag suot. Ayan. So, this one is also 48,000 pesos. Brand new. Complete with cards. Tapos, pakita ko lang din sa inyo yung loob. Here. Kasya naman yung phone sa kanya. So, kasya ang, kung ang phone nyo ay plus, ayan, kasya yan, guys. So, ayan. Okay? So, next is, proceed tayo dito kay Balenciaga. This is also brand new. Mamadali. Magsasara na kasi yung mall. Ay, ngayon lang natapos yung event dito sa South Park with Su Ramirez. Andito si Su kanina. So, here, ayan, we have another Balenciaga Mini City. So, this is in silver hardware. Yung mirror niya, guys, and meron siyang long strap and cards. So, ganito siya. When worn, though adjustable naman, pwede nyo pang i-adjust yung kanyang strap. Ayan siya. So, this one is only 59,800 pesos, brand new. So, next, meron ulit tayong brand new bag. This time naman is, we have a Saint Laurent. Ayan. It's a Cabas small size bag. So, in color fuchsia pink, gold hardware. So, this is brand new for only 59,800 pesos. So, nakasale lang ito, guys, ha? Kasi, if you're going to check sa Solaire, ang brand new price ng ganitong Saint Laurent na Cabas is nagre-range siya ng mga 120,000 pesos. So, this one, nakuha namin to directly in Europe sa outlet. So, nakasale siya. And, ayan. So, for this color only. So, ito na yung kasunod natin. Ayan. Guys, hindi kayo magsisisi na napanood nyo tong video na to. Kasi magaganda talaga yung mga aabangan nyo. Like this one. This is pre-love pero still good as new condition. So, we have this YSL Sac Cabas Rive Gauche. Hindi ko sure kung tama yung pronunciation ko ng Gauche, guys. Pero, ayan siya. So, maganda siya, guys. And even yung color, so pwede nyo siya handbag and pwede nyo rin siyang i-sling bag or crossbody bag. Ayan. So, meron siyang adjustable na long strap at saka detachable din siya. Pwede nyo siyang tanggalin. So, ito wala siyang flow, wala siyang gasgas sa corners, as in malinis. And, ito pakita ko sa inyo yung loob niya. So, meron siyang cards. May cards pa siya and dust bag. And, yan. Malinis din yung loob niya, guys. And, meron siyang pockets inside. So, this bag is made in Italy. So, suede leather, ha, yung kanyang loob. And also, the zipper din siya. Ayan. Kung bakit sunod-sunod yung haul natin. Kasi baka mamaya, hindi natin mamalayan, biglang manganganak na pala ako, di ba? Kaya hindi pwedeng maipon ng matagal itong mga new arrivals natin. Kaya halos everyday din, nagpupunta ako sa shop to check yung mga consigned items natin. So here, ayan, look, ang ganda! So meron tayong Givenchy, Nightingale. This one is medium size, color black siya. Guys, malaki talaga ang sizing ng Givenchy, ha. So, this medium size, in person, mukha siyang large talaga. As in, malaki siya. Look. Ayan siya. So, super, super laki. So, perfect to sa mga matatangkad, sa mga malalaki ang frame. And, limited edition po siya. 100% calfskin leather. So, eto siya. Yan yung kanyang strap. So, it's a limited edition bag kasi normally, plain lang naman ang strap ng mga Nightingale. And, dust bag, cards, and meron pa siyang leather swatch. So, this is good as brand new condition also, guys. Wala rin siyang tama. So, makinis pa siya. And, eto siya pagsuot kapag ka naka-shoulder. Ayan, ganyan siya. So, perfect din to for travels kasi marami kayong malalaman. So, just to show you yung loob. So, color black yung kanyang interior. Meron siyang pockets inside. So, this is made in Italy and ito yung kanyang serial number. So, yan. Malinis din yung loob, walang stain. Next, meron tayong Gucci bag. This one is pre-love. But, naran! Ayan! Meron tayong Gucci Dionysus bag. So, black, color black, guys, yung kanyang suede leather. And, ito yung kanyang chain. So, pwede nyo siyang ganyan, kung exec, or pwede nyo rin siyang pahabaan, single strap, ganyan. So, itong si Dionysus, medyo mabigat lang siya, guys, ha. So, ito yung classic na Dionysus. Look. So, ito, still in excellent condition. So, maganda pa rin talaga siya, guys. Alam nyo naman ang kausuhan itong bag na to last year. So, ito yung loob niya. Ito, nakikita nyo na parang mga puti-puti na yan is because suede kasi yung leather niya. Pag igaganyan-ganyan mo yan, so yan, parang nawawala-wala na siya. Then ito yung kanyang tag. This is made in Italy. Here. And also meron siyang divider sa gitna. Guys, so meron pa siyang kasamang card and receipt. So ito ay nabili ni owner. Check natin ha. 119,500 nung nabili niya to sa SSI in Robinson's Magnolia. So next is meron tayong Louis Vuitton Trevi in PM size. Yan. Alam nyo guys, isa rin to sa bag na iniyakan ko dati. Aside dun sa Neverfull bag, iniyakan ko rin kay B. Kasi gustong-gusto ko magkaroon ng bag na to. Sobrang gandang-ganda ako sa bag na to. Ayan siya. So this one is in Daimler Eben. At good as sobrang maalaga yung owner nito ha. So wala na kayong makikita na brand new ng Trevi sa ngayon guys. So discontinued na po yung ganitong bag, kaya ang mabibili nyo na lang talaga na ganito is pre-love. Pero ito sobrang maingat si owner kasi ang condition niya still good as brand new condition, as in wala akong makitang flaw or signs of usage sa kanya, even the corners, the handles, the strap, yung body, so makinis lahat, walang scratches guys. Kaya swerte yung makakabili nito kasi bibihira na yung ganito kaganda for a Louis Vuitton Trevi. So, ito yung kanyang strap. Adjustable din siya. Actually, shoulder strap. Yan. So, pwede nyo pa siyang habaan ng konti. And, pwede nyo rin siyang gawin na handbag. Yung itsura niya, para siyang ano, yung wallet. Diba? Tapos, ito meron lang siyang ito, may stamp lang siya dito na DG, sa may strap siya guys, sa dulo ng strap. Pero hindi naman siya halata kasi hindi nilagyan ni owner ng color. So walang color siya. So plain brown lang siya. And ito yung loob niya. Malinis na malinis. At meron pa siyang kasamang receipt. So ito nabili ni owner March 2011 ng 99,000 pesos. But again guys, nakakabilib siya dahil sobrang ganda pa rin ng bag. Ano yan? Okay. So ito guys, meron tayong naligaw na for men. Here. Ito, 1-month-old lang. As in, bagong-bago. So, we have this Louis Vuitton District in PM size. So, ito yung Eclipse, monogram Eclipse, which is, na-feature din to sa isa sa mga vlogs ko, guys, about Louis Vuitton District bag. So, pwede nyong balikan yung video na yon for you to check yung mga ibang details about this bag. So, this one is still good as new condition. So, yun nga, 1-month-old lang siya. So, here. So, bagong-bago. Ito yung loob niya. And this is made in Spain. So, ito nabili to sa Solaire ni owner. So, para may idea kayo paano siya pagsuot. Ayan. So, this one, we're selling this at 59,000 pesos. Pero ang mahal ng brand new price nito sa store ha. And it comes with box dust bag. Yeah. Nagutom ako eh. Sarado na yung mga kapitbahay namin. Kaya nagutom na si Buntis guys. Kaya nasaglit lang ako ng kain. Sarap! Ako daw magsalita ng pulong. Tapos, ayun pa, ang dami pa ako. Let's continue! So now, balik tayo sa ating mga Louis Vuitton items. Ayan, ang tahimik na dito kasi kami na lang ang bukas. So next, ay meron tayo. Taraan! Ayan. Meron tayong Louis Vuitton Cluny in MM size. Parang kahapon lang yata may nag-message sa akin, nagtatanong ng ganitong bag. So, ito meron na tayo. Kasi minsan guys, hindi talaga namin alam kung ano yung mga dumadating or kung ano yung padating. As in, bigla na lang silang pupunta dito. May dala-dala. So, here. At ito ay slightly used lang. So, still good as new condition guys. Look. So, ito yung kanyang detachable strap. Color blue naman siya. Kasi yung dati natin is color pink, diba? Yung last natin. Tapos, mas maliit yung size nun. So, this one, meron lang siyang stamp na Joy. Though, pwede naman kayong makabili ng ganito sa LV Store. Kung ayaw nyo yung may Joy na name, pwede kayong makabili ng extra na ganito sa store. Or, we can erase yung color blue dun sa Joy. So, meron din akong vlog about kung paano mag-erase ng heat stamp sa inyong mga Louis Vuitton bags. So, ito meron pa siyang kasamang receipt. And here, yung kanyang loob. May ribbon pa rin siya dito. So, malinis, no flaws. And this is made in Spain. And dito sa may part ng pocket niya, ayan, meron pa siyang ganito. So, tingnan nyo yung kanyang handle, guys. Maputing-maputi pa. So, as in, bago pa talaga siya. Hindi masyado nagamit ni owner. So, next, another Louis Vuitton bag. Medyo madami yung LV natin, guys, ha. At saka, mostly, may mga box and paper bag na kasama. At orange box. Diba? Ayan. So, meron tayong Louis Vuitton Retiro bag. Ang ganda rin itong bag na to, guys. Look. So, ganito siya pa when worn. Dati nagkaroon tayo ng ganito rin. Tapos yung isa na nagkaroon tayo is color red, yung kanyang leather part. So this one is color black and still good as new condition. So same owner to ni Trevi. As in, maalaga talaga siya sa bag. Even ito, hindi niya masyadong nagamit. Bagong-bago pa yung condition. Ito yung kanyang long strap. So adjustable po siya. Dito natin siya lalagay. Ayan. At maingat tong si owner na to ha. Tsaka masinop. Kasi yung mga receipts, nakikip niya talaga. Pati yung mga boxes niya. So, ayan. Ito pa yung kanyang receipt. At nabili niya to before ng 106,000 pesos. Alam niyo, mura pa yun ha, nung nabili niya. Kasi yung ngayon, medyo mataas na yung presyo ng Retiro bag. So, yan yung loob niya. Okay? So, there. So, another Louis Vuitton bag. Same owner. Nagdi-dispose siya ng mga LV niya. And, baran! Ayan! Ang ganda! So, meron tayong Louis Vuitton Neo Noe in monogram canvas in red. Red to, diba? Mm. Yan, in red leather trimmings. Ayan siya. So, ito meron siyang kasamang, of course, yung kanyang strap. And still good as brand new condition. So, bihirang-bihira niya lang din to nagamit, guys. As in, at ito yung kanyang loob, oh. Sobrang linis. Ayan siya. So, just to show you again kung paano yung suot niya when worn or as a crossbody bag. So, last Louis Vuitton bag. This time, wala siyang box, pero meron siyang paper bag and dust bag. At, eto na siya. So, meron tayong Louis Vuitton Neverfull bag in Epi leather. So, ito guys, yung Epi na, ano ha, para siyang, alam niyo yung bag ko, yung parang denim type. Pero hindi siya denim. Yung color niya lang is denim style. Limited edition din tong bag na to. So, this is MM size. Makikita nyo pa to sa website ng Louis Vuitton. Ang mahal ng brand new price na to, guys. But this one, twice lang nagamit ni owner. So, meron pa siyang kasamang receipt. And meron din siyang kasamang pouch. Ayan. So, still good as brand new condition. So, bagong-bago tong bag na to. This is made in Spain. Tapos, pakita ko din yung loob nito. Ayan. So, malinis na malinis siya, ha. look. As in, good as brand new condition, guys. Even yung kanyang handle. So, wala siyang tama. Wala siyang flaw at all. Even sa corners. And ito yung kanyang base. So, ito, you can grab this for only 89,000 pesos. Yan. So, sa Fendi muna tayo, guys. So, this bag has dust bag and paper bag. And... Ayan. Look! O, diba? Super classic. One of the classic bag and saleable bags ng Fendi. We have this Fendi Peekaboo medium size bag. Ayan. Ganda. Grabe. Alam nyo guys, ang brand new price nito, if you're going to check sa Fendi site ngayon, this is around mga 218,000 pesos plus. Ayan. Plus tax pa. So, this one, you can grab this at a very, very low price na lang at 125,000 pesos in our shop. And this is still in good as new condition. Actually, yung ibang hardware niya sa loob, may mga plastic pa. Ayan siya, look. Itong part na to, may plastic cover pa siya. And also, meron siyang kasamang long strap. Ayan. So, adjustable din yung kanyang long strap. And full leather siya with gold tone hardware. So, yung base niya, ayan, meron din siyang 5 metal feet. And yung corners niya ay maayos din, guys. So, wala pa naman siyang mga scuffings. Very slightly used lang din. Actually, same owner to ni Chanel Affinity Bag. Yung nakabili ng Chanel Affinity Bag, sobrang tuwang-tuwa siya talaga. Kasi ang ganda talaga ng bag. And, ayan. So, pakita ko yung loob. Ayan siya. Okay. Proceed na tayo kay Dior. Ang laki ng paper bag. Oh, look. Nakakahinayang siyang gamitin kasi super white. Ang ganda-ganda ng paper bag ng Dior talaga. Ayan. O, diba ang pongga? Parang pangkasal lang. O, may ribbon pa. O, tapos may kalapati sa loob. Okay, buksan na natin. So, ibig sabihin, perfect siyang pang-gift kasi complete with ribbon, box, at napakagandang paper bag. So, tingnan natin ang laman ng loob ng mahiwagang box na to. Ay, ang ganda! Oh! Oh, may Lady Dior now naman tayo! At hindi siya basta-bastang Lady Dior, guys, ha? So, this is a limited edition Lady Dior bag in metallic gold color. Pero yung pagka-gold niya, hindi siya yung shining, shimmering gold talaga na as in gintong-ginto ang kulay, ha? Maganda yung pagka-gold niya. It's, light gold na para siyang nagbo-bronze. Yun yung color niya. So, ang ganda. Ang ganda niya tingnan, guys. Ang lakas makasosyal. Do, hindi ako sosyal. Oh, yung bash na naman dyan. Basta happy lang tayo. So, ganyan siya pagsuot. Pwede nyo siyang crossbody. And also, pwede nyo siyang handbag. Sobrang bagong-bago. Alam nyo, twice lang daw to nagamit ni owner. Same owner to ni Fendi. At yung isang Chanel bag na bubuksan natin mamaya. Ayan. Oh, ang ganda niya talaga. Tapos sobrang bagong-bago talaga siya. And it comes complete, ha. May cards pa siya. Ito, meron pang tag. And yun nga. Box, dust bag, paper bag, long strap. Ayan. So, pakita ko lang sa inyo din para at least mas ma-appreciate nyo yung bag. So, wala talaga siyang flow, guys. Sobrang kinis. Tapos, ayan. Yung kanyang base. And, ito yung kanyang loob. Here. So, color black yung interior niya. Ang original price nito, guys, if you check sa site, is nasa 230,000 plus. But this one, it's not bad, guys. Sobrang good deal. You can grab this for only 130,000 pesos. The fact na para kayong bumili ng brand new. Yung condition niya. Nasa Chanel na tayo. Ayan, meron ditong box, paper bag. Natuminhin ako. Okay, so, grabe. Ayan na. Ang ganda. Oh, ayan na. Guys, so meron tayong Chanel Quilted Hobo Bag. So, eto, two-way siya. So, pwede mo siyang handbag na ganyan. Ano, ganyan. Or, gamitin mo yung kanyang shoulder strap. Detachable din yung kanyang strap. Yan. Pwede mo rin siyang crossbody bag. Here. And, eto, complete siya. Meron pa siyang kasama receipt, tsaka card. Here. So, nabili to ni owner sa Macau. Year 2016. Pero, maingat si owner, ha? Kasi, ang ganda pa nung bag. Look. So, silver hardware siya. And, ayan. So, still good as new condition. Meron siyang bulsa dito sa gilid. Dalawa. Ayan. So, magkabilang gilid. Tapos, ang ganda nung lock niya. Oh. So, here. So, malinis yung loob, no? Stain. And, meron siyang, of course, yung lagayan na susi. And, ito yung kanyang serial number inside with its card. So, series 23. Ang flaw nang nakita ko sa kanya, guys, is etong part na to. Ito, meron siyang konting scuffings. Diyan. Though it's very, very minimal lang. So, hindi siya ganun din kahalata, guys. So, sobrang ganda pa rin ng bag na to. Yan. And it's also a good buy. Makasitahin na kami ng guard. Sobrang OT na kami dito. Madilim na ang paligid sa labas. Ayan, yan. And, daran! Oh, ang ganda talaga. Meron na naman tayong Chanel flap. And this one is the small size. Ang color niya is color caramel. Gold hardware. Ang ganda, diba? Bihira yung ganitong kulay, guys. And this is still good as new condition. So, makinis na makinis pa siya. Yung chain. So, yung naghahanap ng small double flap. Ito siya. So, ito yung kanyang loob. And this is made in France. So, lost card lang siya, guys. Pero, meron siyang box, paper bag, dust bag. And yung kanyang hologram sticker is, ayun. So, nasa dulo. Series 10. Flow lang niya is ito. So, again, it's because of the zipper na tumatama. Ayan. So, ito. Though, madali naman siyang ayusin sa bags pa, guys. Kaya, meron siya dapat talaga na parang ganitong cloth just to protect and cover para hindi na, yun, magkaroon ng mga marks na ganyan. So, this one, you can grab this for only 215,000 pesos. Ayan. Sobrang good deal na rin siya for the condition of the bag, ha? And down to our last bag na. So, eto na yung last. Upo na ako. Okay lang ba? Okay, napagod na si Buntis. Last na. Hinihingal na ako. So, eto na yung last bag natin. Ayan siya with box, paper bag, and yung kanyang manuals. Also, meron din siyang card na kasama. And same owner ito ni Dior and Fendi bag kanina. Look, ang ganda. Nakakaiyak. Bagay sa damit ko. Akin na lang? Pwede? Di, pwede? Nanganganak naman ako. So, meron tayong Chanel bag. This one is in denim. So, maong type siya. So, ayun nga, sabi ko nga, turn na siya sa damit ko. Tapos, yung hardware niya is light gold hardware. At sobrang bago. So, wala akong makitang signs of usage sa kanya, guys. As in, ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Wala akong masabi. Kundi maganda. Nakakainis. So, meron din siyang strap. Uy, open natin. Tingnan natin yung loob. Ayan. Oh, see. So, meron siyang Chanel logo dito. This bag is also a limited edition bag. So, eto lang. Meron siyang parang, I'm not sure kung foundation. Itong part na to. Pero sobrang liit lang naman, guys. Hindi naman siya halata. Malinis din yung loob niya. Tapos, meron siyang dalawang pockets inside. And, this is series 24. Yun yung kanyang, ano, serial number na sa loob. Tapos yung card niya, meron siyang pocket din dito sa may part na to, sa loob, dito, sa dulo. Ayan, may plastic pa yung zipper, oh, look. Here. Okay? So, balik na natin. So, just to give you an idea how it looks like when worn. Bagay. Bagay o bagay? Ayan. Okay, so guys, we're finished. Sa wakas, natapos na rin ang ating haul at sobrang nag-enjoy ako. Sana nag-enjoy din kayo. And thank you so much for watching. Please, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click the subscribe button and yung bell na katabi para every time may bago tayong uploads ay manonotified po kayo. And also just visit our Instagram and Facebook account at luxonlineph. And also follow me in my social media accounts at Bag Talks by Anna. So until next time guys, see you and